Good afternoon sa inyong lahat dyan guys. For today's video guys, ayan, i-update ko kayo sa aking kusina guys na pinapagawa. So, eto na po ngayon guys. So, nung nakaraan guys ay wala pang tiles. Pero ngayon meron na po siyang tiles yung lababo namin. Ayan. So, eto po guys, yung exhaust fan natin. Ilalagay natin dyan. So, meron na rin tayong kisame guys. Nakisame na po siya. Ayan. And then, okay na po yung lababo. So, mag-i-install na lang po dyan ng cabinet saka dyan sa taas po. And then, yung CR ko po, ayan, sinisimula na rin pong i-tiles. Ayan. Meron na po siyang flooring. And then, nilalagay na po siya ng tiles sa wall. Ayan. Bukas po guys, bibili po ako ng tiles para sa flooring po. Ano po yan ito po yung shower room. Shower room po yan. So bali ito po yung yung CR namin. Yung CR, ayan. May flooring na rin po. May tiles na, kaso hindi pa tinatapos. 너의 피부색처럼 drip 지금 내 핸드폰에 비친 오네 모습에 나는 drip 나는 tripping 올라라 ako sipping 너의 피부색처럼 ito po heavy duty na DC. Ako nabili guys na faucet na lababo namin. Kaya install na po guys. Ito para po sa shower. Ito po yung shower namin. 너의 피부색처럼 drip 지금 내 핸드폰에 비친 오네 모습에 나는 drip 나는 drip So ito ngayon guys yung light na binili ko ng tiles para sa flooring. So ito yung adhesive, ito yung ibang tiles. Ayan na yung aking lababo. Ayan guys. Ganda na no guys. Ito pwede to? Sundak na tayo lang. Kahamo. Man, tawagan mo rin yung balon. Ito ang tutunugin mo. Bitawan mo na. Sabi ko, ano mo sinabi?